Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Kailan nga ba dapat mag-damage or tank build kay Karina? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung mga conditions na dapat mong tandaan kapag gusto mong mag-tank build or mag-damage build kay Karina. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Double kill! Triple kill! Sa laro na to, dahil na-meet natin yung condition para mag-damage Karina, kaya ito yung item at emblem na gamit ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung tingin kong bagay sa damage Karina. YSS yung jungler ng kalaban at dahil mas mabilis tayo mag-jungle doon at nasa bottom lane yung Lito, kaya mag-i-invade na lang ako sa jungle niya. Kapag mabagal nakuha ng kalaban yung Lito at ginamit niya na yung red tree niya, pwede na natin kunin yung red buff niya kasi may red tree pa tayo. Pero dahil alam din ng kalaban na kukunin natin yung red buff niya, kaya maganda yung gagawin niya dito na kunin din yung red buff ko. Buti na lang alam ng kakampi ko yung gagawin ng YSS kaya ito yung nangyari. Kung napansin nyo, narinig ko na nag-retry yung YSS kaya kukunin ko na pati yung red buff niya. At kung mapapansin nyo sa minimap yung Eve, babantayan niya na yung red buff ko kasi alam niya na pupunta na yung YSS doon. Pipilitin pa rin nilang kunin yung red buff kahit nakita na sila ng Eve. Kaya mapapansin nyo dito, kahit nakapag-rotate na ako sa top lane, aabot pa ako sa kanila. My soul is mine to keep. Launch attack! Request launch attack! For justice! Request backup! Initiate retreat! Launch attack! Launch attack! How exceedingly heartbreaking and First blood! You have slain an enemy! Attack the turtle! Double kill! An enemy has been slain! Dahil sa pinipilit ng kalaban kunin yung red buff, kaya napahamak lang sila. Ang best option na dapat ginawa ng YSS doon ay kunin na lang yung dalawang maliit na jungle creeps ko. Open na rin yung turtle pero dahil low HP ako, kaya hindi pa natin agad makukuha yon. Pagdating naman sa pagpili kung dapat ba tayo mag-tank build Karina or damage build Karina, ang unang titignan natin is yung mga hero na gamit ng kalaban. Kapag malalambot yung hero ng kalaban at kayang-kaya natin silang i-burst agad, maganda mag-damage Karina. Pero kung more on fighter or tank yung kalaban at isa or dalawa lang ang malambot sa kanila, pwede tayo mag-tank build. Dahil nga masasayang lang ang pag-build natin ng damage kung hindi naman natin nabuburst yung kalaban, kaya mas maganda mag-tank build tayo kapag makukunat sila. Spree! Mega kill! Ginamit ko yung retry para mapatay natin yung Kufra pero dahil kakabuhay lang din ng YSS kaya pwede pa rin natin kunin yung turtle. Ito yung isa sa mga maling ginagawa ng mga jungler. Kapag cooldown yung retry nila, hindi nila kinukuha yung turtle kahit wala yung jungler ng kalaban. Kailangan nyo tandaan kung hindi naman kayang kunin ng kalaban or hindi na magko-contest yung kalaban sa turtle or lord, pwede nyong kunin yon kahit wala kayong retry. Wait for me. An ally has been slain. Napatay natin yung Lapu at kung mapapansin nyo sa minimap, nasa bottom lane yung kalaban.
Kaya ibig sabihin, pwede tayo makakuha ng gold sa tower. Medyo masasacrifice lang natin yung isang wave para sa XP lane natin, pero ang advantage naman nun, makakakuha tayo ng gold sa tower. Wala pang 5 minutes yung laban, kaya mas mababa yung gold at XP na makukuha natin sa mga minions. Pero dahil makakuha natin yung gold sa tower at jungler naman ako, kaya worth it pa rin yun. Hindi nyo lang dapat agawin yung farm sa lane kung hindi naman kayo kukuha ng gold sa tower. Pagdating ulit sa paggamit ng tank or damage Karina, ang sunod na condition na dapat yung tignan is yung mga hero ng kakampi nyo. Kapag masyado nang malambot yung lineup nyo at tingin nyo naman na kaya na mag-deal ng damage ng kakampi nyo, pwede kayo mag-tank Karina. Dahil kaya naman nila bawasan yung mga kalaban, ang magiging role na lang natin is mag-frontline at tumapo sa kanila. Sunod na condition na dapat natin tignan is kung kaya ba natin matapos agad yung laban. Kung more on late game heroes yung kakampi natin, mas maganda na mag-tank Karina tayo kasi ang mage Karina or damage Karina hindi basta-basta makakasabay sa late game. Dahil nga hindi na tayo basta-basta makakapag-burst lalo na sa late game, kaya mas maganda na mag-tank Karina tayo. Pero kung malakas sa early game yung mga heroes natin, mas maganda na mag-damage Karina tayo. Malaking naging advantage ko sa early game ng laro na to, kaya dapat maging aggressive tayo. Darkness nurtures. Wait for me. It's time to end its reign. Wait. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang sagutin yung isa sa mga tanong ng ating viewers. Shoutout sa'yo RD Johan De Leon. Ang tanong niya, sino ba dapat mas samahan ng tank sa early game? Yung core or marksman? Ito yung isa sa mga problema ng mga tank lalo na sa mas mababang rank. Ang unang kailangan natin i-secure is yung jungler natin. Hanggat maaari, hindi dapat siya ma-delay ng pagpapa-level 4. Kaya siya yung dapat una nating i-protect. At pagdating naman sa marksman sa gold lane, hindi palaging kailangan ng tank ng mga yon. Kailangan nyo rin tignan kung kaya ba nila yung katapat nila. Kung sakali naman na hirap na yung marksman natin sa gold lane at hirap pa yung jungler natin, kailangan natin mamili kung sino yung isa-sacrifice natin. Pero ang best option natin, ipa-level 4 muna natin yung jungler bago tayo pumunta sa gold lane. Or kung kaya nyo sabihan yung mage nyo na tulungan yung isa sa kanila, mas maganda. Pero ang tanong, maliban sa jungler natin at sa gold lane, saan pa pwedeng mag-rotate ang mga tank? I-comment ang yung sagot at wag mo kalimutan mag-subscribe. For me. Monster kill. Initiate retreat. Nasa top side ulit si YSS, kaya kahit wala tayong retry, pwede pa rin nating kunin yung turtle. Maganda yung ginagawa ng YSS na dahil hindi nila kami kaya sa teamfight, kaya umiiwas muna siya para magka-item. Pagdating naman sa amin, kung mapapansin nyo yung lineup namin, more on mage kami. Wala kaming hero na malakas mag-push, kaya kung mapapansin nyo, mas lamang sila sa pagbasag ng mga tower. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit mahihirapan pa kami sa laro na to. Dahil nga ang winning condition namin, kailangan mapatay muna namin yung kalaban bago kami makapag-push. At dahil masyado na ako magiging aggressive, kaya ito yung nangyari. Launch attack has been slain. Defend. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na gamit ko kay Karina dahil nga napaka-importante na ma-burst agad natin yung kalaban, kaya maganda yung Calamity Reaper at Holy Crystal na build. Genius 1 naman para sa additional penetration at concentrated energy para sa lifesteal. Yung huling item pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Pero dahil magbibuild agad ng Athena Shield kahit yung malalambot na hero ng kalaban, kaya mas pinili ko mag Divine Glaive. Killing spree. You have slain an enemy. Napatay natin yung Kufra at dahil pa-open na rin yung turtle, dapat kunin din natin yon. 8-minute mark na ng laro, kaya hanggat maaari, dapat pumasag na tayo ng mga tower. At para hindi rin sila makabawi, dapat kunin rin natin yung mga jungle creeps nila pati yung buff. Napakalaki ng naging lamang ko sa early game, kaya madali dapat nating matatapos to. Pero dahil sa hindi inaasahang pangyayari na para bang ayaw tayong ipapanalo ni Munton, kaya makikita niyo yung mangyayari.
Wait for me. The best assassination comes in friends. You have slain an enemy. Ult was not ready. If only I could be the sacrifice. Naubos natin sila kaya dapat basagin na natin yung second tower sa mid lane. Pero kung gusto natin matapos agad yung laban, dapat kunin agad natin yung unang lord. Destroy the turret. Attack the Lord. Let's get moving. Attack the Lord. For justice. Retreat. Attack the Lord. Launch attack. No one sees me. Launch attack. Killing spree. Launch attack. Our turret is under attack. Monster kill. And its Our reign. turret has been destroyed. Enemy has been slain. Naubos ulit natin sila kaya madali natin nabasag yung second tower at makukuha pa natin yung lord. Ally has slain Lord. Launch attack. Darkness nurtured it, but it's time to end its reign. Wait for me. Destroy the turret. Initiate retreat. Letting my Initiate retreat. fear. Launch attack. Wait for me. Triple kill. Not ready. Your team destroyed a turret. Not ready. Shut down. Retreat. Enemy double kill. Hindi ko sigurado kung bakit bigla ako nag-red ping nung papatayin ko na yung dalawang huling kalaban. Tingin ko matatapos natin yung laban kung napatay ko yung dalawang hero na yon. At dahil hindi pa natin natapos yung laban, kaya kailangan hintayin na naman natin yung next na lord. Buti na lang napakagandang set ang gagawin ng tig natin. Request backup. How exceedingly heartbreaking an outcome. Launch attack. If only I could be the sacrifice. We used Launch to attack. Double kill. An enemy has been slain. Triple kill. An enemy has been slain. Launch attack. Wipe out. You destroy the Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa sumagawa ng guide tungkol doon.
Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.